I'm not sure kung tama ba yung ating live today or nakabaliktad ako. I think I'm baliktad nga ako. So yan mga idol. Ito na. Tama ba? Alright. So guys, finally we are here again at Bristol Group Pangasinan branch, no? And yun, may nag-like na kagad ng ating video. Thank you very much sa mga nag-like sa ating live today. At ito, mapakita natin sa inyo mga idol yung ating latest model. Sayang nasa lang. Medyo pumapalpak yung ating gamit. Yan. So, ayan mga idol, yan. Hindi siya mahawak, no? So, unfortunately, yung ating gamit ay ayaw niyang mag-stable. Kainis naman ito. So, guys, ayaw niyang stable, Pasensya na kayo. At medyo ayaw, naglolo ko yung ating ayan. Saglit lang mga idol. So guys, today ay papakita natin sa inyo itong latest model release ng just release, no? Bagong release lang po ito. So mainit-init pa. Iyan po ay available na rin dito sa Bristol Group Pangasinan, ang napaka-formang bagong sporty scooter, no? Ayan. So ano ba itong ating gamit? Parang ayaw niyang sumama. So guys, naglolo ko itong ating ayaw niyang tumayo. So yan ang ating latest model mga idol. So tingnan natin mabuti. Ayan. So saglit lang mga idol at hindi natin may mahawakan tong natin cellphone natin dahil meron tayong gamit dito, ayaw niyang mag-stand. So ayaw niyang ito. Ayaw niyang magpirmi, no? Ano ba nangyari? So yun guys, ikutan natin kayo dito sa ating bagong model na to. Yan nga po pala ang ating AX180. So sa mga nag-like at nagustuhan nitong ating AX180 na to, bigyan ko lang kayo ng isang mabilisang update, mabilisang live, no? So ito pong model na to ay from QJ Motors. QJ Motors po tayo ito. Meron dito malaking logo. So QJ Motors po ay made in China. Siyempre, ang dealer po nito, ang dealer po natin ay under Bristol Group, no? Bristol Motorcycle. Nakikita niyo yung logo ng Bristol sa likuran natin? Ayun, sa likuran, ano? So, ito po ay kararating lang kagabi. So, kagabi natin to inabangan, ano? So, finally, nandito na nga sa Pangasinan. Okay, mga idol. So, meron tayong dalawang kulay na pagpipilian dito. Etong glossy white, no? So, glossy white, itong color white na to. Glossy po ang finish niyan. So, talagang ano siya, makinis, no? Yan, no? So, yan guys, makinis talaga siya. And merong plastic na black dito. And meron siyang napakagandang winglet. Ayan, no? Kita niyo mga idol? No? So dito meron ka ng installed na winglet, no? Di ba? So ang ganda. Ayan, no? May winglet na sa nakalagay. Then LED yung mga ilaw nito. So meron tayo ditong parang ano niya, singkit na mata, no? So yan.
And may mga nakalagay ditong decals ng pangalan AX180. Ayan, AX180, QJ motor, so AX sa baba. Then dito sa ating fender, may nakalagay na TCS. So yun, ano ba ibig sabihin ng TCS? Equip ito ng traction control system. Di ba? Napakalupit. So sa ganitong model, meron ka ng TCS, traction control, and dual channel ABS. No? Dual channel, front and rear, meron tayong ABS. O, di ba? So itong model na to talagang directly competing with the new Yamaha Aerox, no? Yun yung kanyang parang nilalabanan dito. So yan mga idol, anong masasabi nyo rito sa ating bagong model na to? So we have two colors mga idol Dalawang kulay to. So we have white, glossy white color with red strips, no, mga decals niya, red colors din. Yung kanyang mags, color red din. And isang matte black, I think gray, no? Black and gray combination. Yes, black and gray. Kasi yung niya, yung pinaka front, this one is black color, no? Glossy paint finish din to. And then yung pinaka gilid, gray naman. So matte color. Ayan mga idol. Glossy ba? Hindi, matte siya. Yes, matte color. Matte yung black. Matte black with matte gray, no? Na color combination. Na nilagyan ng neon green na decals, no? So makikita nyo yung neon green niya. Color neon green na mags, no? Alloy cast wheel. So kung hindi tignan nyo yung design ng kanyang mags, parang no? Parang Aerox din eh. Aerox na Aerox yung design ng kanyang mags, no? Alloy cast wheel niya. So, talagang copycat, no? And nabago lang talaga yung pinaka front headlight niya, no? Yung headlight niya bago, no? Bago yung headlight niya. So, makikita niyo yung pinaka i-on natin para makita niyo. Turn on natin. So, guys, ito po yung rider's view natin. Meron tayo ditong keyless. Ayan. Hop. Bakit tayo mag-on? Saglit lang tayo mag-on. Yun. Yun. Open. And then on. Ayan. So nakita niyo yung pinaka-ano niya. Display niya, no? Dito sa display niya, colored LCD. Pwede na po mag-start. Naka-side stand cutoff. Meron siyang side stand cutoff switch mga idol. Ayun. So yung kanyang engine, etong the best dito, 180cc. Ayan po. So guys, nakikita nyo ba yung kanyang front headlight? Di ba? Ang liwanag, oh. Oh. Ayun daw, sabi ni John Evans. Shoutout po kay John Evans from Davao City. Yan, mga top fans natin. Lumalabas yung mga top fans, followers natin, ano? And shoutout po sa inyong pagpanood, sa inyong pagsuporta sa atin lagi pag tayo po may mga bagong post na motor. Again, ang ating page at YouTube channel, lagi tayo nag-update ng mga latest model na dumarating sa Pilipinas. Sa ating page lang po kayo makakita ng ganyang update. Wala na sa iba. Nauuna tayo lagi. Again, nauna tayong makakita nito. Nauna naman tayong nag-post na darating to. Ngayon, nauna tayong magpakita sa inyo walk around ng actual unit. O, di ba? Ganda rin siya, di ba? Maganda rin talaga siyang tignan. Magandang titingnan niyo yung pinaka-front face niya. Panalo rin talaga, no? So, ilapit natin dito sa ating, sa Facebook natin. Ayan. So, yan guys, yung pinaka-front headlight niya. What do you think? Ha? Anong masasabi niyo mga idol? Di ba? Pogi, di ba? And mamaya papakita natin sa inyo yung pinaka-live natin dito sa pinaka-rider's view. So again, grabe, no? So may passing switch din siya dito. And equip din to ng idling, stop and start.
Di ba? Meron ka ng idling stop and start. Kasi yung Aerox B3, yung standard version, wala pang idling stop and start yun. Dito, meron na siya. And dual channel ABS. Siyempre yung B3 Aerox natin, walang ABS yun, yung standard. Hybrid siya engine niya. Yun. Naka P1, P0 din siya naman. Talaga? Oo nga, no? Hybrid yung engine? Wow! Hybrid 180. Hybrid na 180. Grabe na to. So pag sinabi kasi yung hybrid, may battery assist. Di ba? Ganda, no? So guys, side stand cut-off switch. Pakita natin sa inyo. Meron siyang side stand. Ayun, namatay, di ba? So yun yung ating isang safety features na makita natin dito sa ating ano. Ayan. Meron din siyang bulsa dito. So sa bulsa, meron siyang charger. Ayun, may charger dito na ano, USB type, no? So meron siyang bulsa rin doon. And here meron din tayong keyless system. Naka-keyless na siya. Idling stop and start. I believe malaki yung tanke nito, no? Ilan fuel tank? 10 liters, guys. Ganun kadami yung kanyang gas tank. 10 liters. Ano masasabi niyo mga idol? Diba? You have dual channel ABS, traction control system, idling stop and start, USB charger, keyless system, 10 liters of fuel tank. Mga ilan yung ano nito? KML. Average 45 or more? 35. 35 to 40. 35 to 40. Ako kasi 180cc, ano? Yes, 180cc kasi ito eh. So, you have 180cc hybrid engine. Guys, tingnan nyo yung engine ito. Yan, di ba? Hybrid, mga idol. So, 180cc. So, dual shock absorber sa likuran. And ito yung napansin ng mga subscriber follower natin. Ano siya? Hindi tinanggal nila yung sub-tank. Kasi sa China or sa ibang ano, sa first release nila doon, naka-sub-tank to eh. So, yun lang, na-downgrade ng konti. Pero overall naman, mga idol, ay talaga namang ano yan, sobrang panalo, di ba mga idol? Ano masasabi ninyo? Let me know mga idols, mag-leave kayo ng comment sa ating video and mag-comment kayo. Ang kanyang SRP ay 149,900. So almost 100 pesos na lang, 150k na. SRP yon, suggested retail price. And ang kanyang introductory price, intro price, meaning meron silang discount. Ang unang update sa atin, 129,900. Pero ang official na introductory price nito ay 139,900. So meron kang less 10,000 pesos, 10,000 pesos for cash payment. So mag-add pa kayo dito ng 3 years LTO registration, 3,500. Alright? So yan po yung mga presyo natin. And available to for financing. Sa mga gusto po mag-apply via financing, let me know mga idols. And meron tayong financing na tie up, no? So pwede natin kayong matulungan para makapag-apply kayo ng financing nito. Installment, no? Pwede nyo i-apply ng installment, 1 year, 2 years, and 3 years payment. Bibigay natin sa inyo yung installment na yan. Abangan nyo po yung magiging walk-around vlog natin dito. Yan, mga idol. So guys, let me know. Yan, mga nagtanong sa atin magkano yung presyo. Yan, official price, 149,900 SRP. Cash price, yung cash, pag binili nyo ng cash, meron kayong less 10,000, 139,900. Okay mga idols? So kung a-apply kayo ng financing or installment, dun tayo sa SRP. No, 149,900. Pero kung i-apply nyo po ito ng cash, dun tayo sa 139,900. So malinaw po yan mga idols ha. Huwag po kayo malilito sa presyo natin. Ayan. Side profile. Ayan. Hindi natin ma-side profile kasi medyo loaded tong store nila eh. Yan. Makita nyo ba yung side profile? Okay. Papakita ko rin sa inyo yung pinaka niya. Ingit lang ha. Magka-problema kasi itong ating
tawag dito, yung ating ginagamit na ano. Hindi natin mailagay itong cellphone natin. Yung pinaka-frame natin. Mamaya, ikutan natin to. Papakita natin sa inyo. Again, ito po yung pinaka-front, ano niya, front headlight design. Meron siyang winglet, no? And then, LED, all LED lights. Then, yung kanyang front suspension, telescopic perch. Sa likod naman, dual shock absorber. Ayan. So guys, ayan na po. Kung anong gusto nyong malaman dito sa ating AX180, abangan nyo po yung ating walk-around vlog. Maya-maya na rin po, i-upload natin to para sa inyo mga idols. Kaya abang-abang po kayo sa ating latest vlog mamaya. I-upload na rin natin to kagad para mauna tayo sa inyo. Doon nyo po makikita lahat nung kanyang mga specs and features. Ayan mga idol. So again, salamat sa inyong pagpanood. This is a quick live lang tayo para makagawa tayo ng vlog today kasi medyo late na rin. Mamaya magsasara na yung store nila. So hahabol tayo ng walk around vlog para sa inyo. Isang mabilisang live lang tayo today and thank you very much mga idol. Again, ang presyo 149,900. Ang kanya namang cash price 139,900. O diba? Sulit po ba sa inyo yan mga idols? With dual channel ABS, traction control, idling stop and start, keyless system, USB charger, what else? Hybrid 180cc engine. Di ba? Napakasulit. 180cc, meaning malaki yun. Malakas na power ng makina. No? Tingin ko nasa almost 19 HP, yung kanyang max power. And 17 Newton meters naman yung arangkada. No? So mapipil mo rito yung lakas talaga. So yan guys, yung ating live sa inyo. So magbababay na tayo para makagawa tayo ng vlog para sa inyo mga idols. Abangan niyo po sa ating YouTube channel mamaya yung ating vlog dito. So yan na ang ating quick live. Babay po muna sa inyo and thank you very much sa inyong suporta mga idols. Please don't forget to like and follow my video and share na rin po sa mga tropa natin. Bye-bye!